Uh, magandang araw mga katits uh, welcome back sa ating channel um, ang pag-uusapan natin ngayon ay ano nga ba ang gamit ng kumpas sa pag treasure hunting uh, pero bago ang lahat uh, shout out muna ako sa ating mga katiets dyan uh, shout out kay bro Tereso Gamutan from Butuan City, Caraga Region kay Jiri Kakao kay Starliem Ladisma kay Boss John Casel kay Bro Napta Jake MacGyver Hunt kay Pare Lornan Chris Mindusa, ay Pare Mark Mendoza uh, Manong Randy Martisano at kay Pare Bong Ferns Fernandez Shoutout sa inyo at sa lahat ng mga treasure hunter sa buong Pilipinas lalong lalo na sa mga sumusuporta sa channel ko maraming salamat at sa bago pa lang sa channel na ito uh, pakisubscribe naman upang maging updated naman kayo sa mga i-upload kong mga videos okay pag-usapan natin ngayon ang kumpas uh, bago ang lahat ano nga ba ang kumpas? Uh, ang kumpas ay isa itong aparato na nagsasaad ng mga direksyon. Ito ay pinakamahalagang mga instrumento para sa pag-navigate uh, o pagtukoy ng mga direksyon. Ang kumpas ay ginamit ito ni Robert Perry upang maabot ang North Pole na sinasabing ang unang tao na gumawa nito. So, ginamit ito ni Robert Pere dati upang makarating siya sa North Pole. Um, ano nga ba ang mga numero nito sa kumpas? Uh, ito yung mga uh, corresponding degrees, uh, directions. Itong green na ito, ito, ito yung uh, pointer para sa Magnetic North. Ano nga ba ang Magnetic North? Ang Magnetic North ay direksyon kung saan ang hilagang ulo ay kaayon sa kumpas. Kaayon ang kumpas o iba pang pa malayang sinuspindi na magnet na magtuturo bilang tugon sa magnetic field ng lupa. Uh, lumalayo ito sa totoong hilaga or sa true north paglipas ng panahon at sa bawat lugar dahil ang mga magnetic poles ng lupa ay hindi naaayos na kagyan sa kaugnayan sa axis na ito. So, itong magnetic north ay uh, distansya ito kumpara sa true north. Dahil ang true north ay yan ang ang direksyon ng kabaan ng ng mundo. So, yan yung access uh, patungo sa European North Pole. Yan yung linya halimbawa. Halimbawa, ito yung true north. Dito yung uh, magnetic north. So, bakit nga ba natin pag-usapan ang kumpas tungkol sa treasure hunting? Uh, sa pagti treasure hunting binagamit itong kumpas uh, dahil sa mga direksyon na naaayon sa mga marka o yung tinatawag nating benchmark dahil ang benchmark ay nagsasaad ito o nagsasaad ito ng mga direksyon patungo sa kanyang coordinate markers o mga lock na, mga lock sa paligid So halimbawa, uh, dito yung coordinate markers ay dito yung natin. So kung hindi mo alam kung paano gamitin ang kumpas, hindi mo matutukoy ang direksyon kung saan ka pupunta. Oh, mahalaga rin itong kumpas sa pagtitisure hunting lalo na kung mayroon kang mapa. Dahil sa mapa ay nakasado nakasaadoon yung mga corresponding degrees Uh, at anong mga direksyon ang dapat mong tahakin uh, patungo sa kinalalagyan deposito pero may ilan tayong mga katiits dyan na hindi, hindi pa marunong gumamit ng kumpas so madali lang ito halimbawa dito ka sa center kung gusto mong pumunta sa north eh, ano lang yung compass mo, itapat mo yung itong green patunga sa 360 o di kaya, side ka dito, meron itong number na makikita dito. Uh, kung gusto mo pupunta sa north, is nakalagay dito 0 or 360 degrees. Kung papunta ka naman sa east, side ka naman dun. Ito. East. Or side ka dito sa lens 90 degrees. Dito. Ganun din sa west. 70, Tapos, kung gusto mong pumunta sa northwest, 315. Sa northeast, 45, sa southwest 225, sa southeast 135. Oh, bakit nga ba ito diniskas ko? Kasi sa mapa, mayroon kang makikita ang mga sa ibabaw ng mapa, clock face. Yung clock face ay nagsasaad din yun ng direksyon ng kumpas. So, meron kang ng mapa pero hindi ka marunong gumamit ng kumpas. So, wala pa rin Silbi yung mapa mo. Dahil hindi mo rin mahanap yung deposito. Kaya importante rin sa ating mga tissue hunter na marunong din tayong gumamit ng kumpas. Kahit pa paano. Dahil, ito rin yung importante yung direksyon. North, South, East, West. Alam natin kung saan sisikat ang araw. East, lulubog ang araw. mm. Tapos tungkol naman sa magnetic north. Iba kasi yung magnetic north noong 1940 to 1945. Kasi ang magnetic north ng 1940 to 1945 is 300 346.32 Ito yung degrees ng magnetic north ng 300, ano uh, taong 1940 to 1945 346.32 degrees ito yung north so dahil ang mga hapon ay naglibing ng kanilang mga kayamanan ninakaw na kayamanan within this years so ang gagamitin natin hindi yung 360 or 0 degrees kundi ito ito yung north. So kung basihan natin dito, dito yung 346.32 dito. So kung ating ah uh, ano nga ba ang difference, ilang degrees? So uh, so ito yung magnetic north noon sa 1945 to 1940-1945, ano nga ba ang difference ng Magnetic North noon, tsaka uh, sa ngayon natin ginagamit? Kasi, bawat taon, paglipas ng panahon, uh, masi-change yung Magnetic port ang Magnetic North, dahil uh, ito ay bumabasi sa atraksyon ng magnetic pole sa North Pole. Patungo ito, papuntang east. Ito. So, ano, ilan nga ba ang difference? So, 360 minus 346.32 equals 13.68. So, 13.68. Dito na tayo magbabase. Dito, ito yung north 346.32. So, yung south naman is alam nating 180 degrees pero hindi hindi ito 360. So, 180 degrees, 180 minus uh, 13.68. 180 minus 13 68 166.32 Ito na yung south natin. Sa east naman is 90. So 90 minus 13.68 equals 73. Uh, 76.32 So west 270 270 minus 13.68 is 256.32 So napakalayo. Kaya kung maglokit tayo ngayon, hindi natin gagamitin yung 360 zero degrees kasi sa panahon ng 1940 to 1945, ang ginamit ang magnetic north noon ay ito. 346.30 to. So, dito, So, halimbawa, ito. Ito yung 346.32. So, ilahin natin dito. Tingnan natin ang difference. So, dito yung uh, 100. Dito yung 166.32. Tapos, sa west ay 256. So, dito. 256.32 at sa east naman is 76. So dito 76.32. So napakalayo. Kaya napakalayo ng direksyon noon kumpara ngayon. Tingnan natin. diba ba? kung ito yung susundin mo kukuha ka ng mga bearings so wala the place lang hindi mo masisenter yung mga direction so napakalayo kaya ito yung susundin natin ito yung north dati magnetic north ng mga panahong pagbaon ng mga hapon uh, so sa mga expert gumamit ng mga kompas dyan uh, iba iba rin naman tayo ng style ito ito yun nahanap ko ito sa pag research kung ano nga ba ang magnetic north ng panahon na yun Kasi, so hanggang dito lang muna uh, maraming salamat sa mga nanonood Ah ingat palagi huwag kalimutang mag-subscribe at God bless sa ating lahat